welcome po sa panibagong buhay, panibagong pag-asa. Yes, so today ibay natin yung tema ng ating gagawin, ating video. Kung dati puro sa biyahe, ngayon susubukan natin na doon mismo sa mga pupuntahan lang natin yung ating kukuhanan. No, doon lang tayo. Subukan lang natin naman para di tayo masyadong madaldal. Alright, so thank you sa lahat ng mga laging subaybay sa ating YouTube channel, laging sumusuporta. Maraming salamat sa inyo. Okay, so una, kukuha tayo ng pagkain, no? Right? So bago ang lahat, ipasok ang intro. Alright, so nandito tayo para mag-pick up ng pagkain. Problema, hindi ko alam saan ako magpa-park. Pwede siguro dito maki-park saglit. Yan. Yan, so pick up tayo ng pagkain. Tapos mamaya pick up tayo ng mga damit. Alright, so babalik tayo dito mamayang hapon kung makabalik pa tayo. Hindi pa daw tapos yung ginagawang creepies. Ewan ko kung ano yung creepies. Alam ko ipis eh. Alright, so doon sa nagtatanong sa akin kagahapon, doon sa ating premiere, kung ano yung aking dinideliver. So today malalaman nyo kung ano yon. Kukuha tayo ng mga tela dito, tapos ipapadala natin doon sa Malasiki para doon gawing mga damit ng pambata. So idadrop ko dito yung kanilang page, Facebook page, para makita nyo yung mga design nung mga damit na in-order ng ating mga customer, no? So mega love shoutout kay Ma'am Sheena Halili na nakarami na ng order dito kay Ma'am Kim. Hanggang ngayon yung autograph na hinihingi ko wala pa. Ay, mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga tela na yon. Alright, so may papakita ko sa inyo guys, kanila Ma'am Inday. Ito yung mga tela na dadalhin doon, at mamaya papakita ko sa inyo yung pinaka ready made nya, no? Para sa mga bata po yan na size, hanggang 12 years old po ata, kung di ako nagkakamali. Yan, tapos ito may paghahatidan lang tayo saglit. So mamaya papakita ko na sa inyo kung ano yung mga ready made na gawa ni Ate Ems. Shoutout sa'yo Ate Ems. Katabi ng Urso, ito yung Urso. Tanungan natin, short trucks. Sir, pwede magtanong? Dito po ba yung short trucks? Truck? Oo. Andiyan si Sir Bernabe? Sir Bernabe? Ano ang hanap mo sa kanya? May bibigay lang po ako. Alright, so dito tayo sa GT. Kasi, tanong ko kayo na. Test ko eh. Oo, rapid test. Kay Ma'am Jolie. Alright, yung gulong. Dito ata galing yung ating gulong. Sir Jet, dito ata galing yung gulong. Wala pa akin dito. Kingsland, no? Yan yung Kingsland na gulong natin sa likod. Ay, sa harap pala. Wala na, ano na lang, para ano ko lang kung sino magre-receive. Apo. Thank you. Naghatid lang tayo ng mga test kits para ata sa mga empleyado, no? Para hindi na sila lalayo or ano, mismong dyan na sa kanilang office ang kanilang ano,
Thank you. Tuloy na tayo. I-clean lang natin ang lahat. Mamaya bossing, mamili ka ng damit, no? Para kay baby Athena. Pero syempre, pag-iipunan muna natin. January pa naman birthday ni baby Athena eh. Baka sabihin mo madamot tayo eh. Sadyang wala lang talaga tayo ngayon. Okay? Dahil magkano buko? Ha? Tagsampo? Isa nga? A few moments later. Alright. Nandito na tayo guys. Yun, may mga naka-display pa doon. May mga naka-display na damit. Alright, so tignan natin kung ano yung mga design. Dito tayo nagpupunta pag magpapatahi ng mga tela. Yan kasi pag si ate mag-isa niya lang nagtatahi. Daling araw pala ang nagtatahi na yan. So tignan natin. Bossing, pili ka ng damit. Hindi ito hindi ito mga sampay Sampay ito eh. Shopee. Wala pa tayo, wala pa. Yan. Ate, okay lang i-video ko tong mga damit. Okay lang. Ito. Oo. Lalagay ko sa YouTube eh. Baka may mag-order. Ang problema, taga-tawa sa atin. Hindi, message ko na lang sa kanya. Hindi, sige lang te. Pang ilang taon itong na to? Hindi ko rin ko. Hindi nga sinusulat. Ay, wala na nakasulat dyan. Puro kwan lang to. Kategory lang niya ko. Anong size ng garter. Haba nito. Pero walang taon. Pero estimate mo dyan te, mga 2 taon. 3. Ito. Oo. 12 to 18. Months. Halos months lang to yun. Ito kay Adi. Yung dalawa. Kaya lang si Adi 3 years old. 2 years old lang ginagamit. Oh, pinalitan niya. Hindi ko naman. May pagbibigyan ako taga Cebu. Ano siya? Magba-birthday siya ng January. Pipili. Oo, pipili. Dapat si Madam. Doon sa niya, sa Facebook niya. Kung ni Madam. Hindi, pinakita ko lang dito para Ayan, pahinga muna. Ano na? Okay na yun, naka-record naman. Nakon mo na? Oo, ate. Ang bilis naman. Ito, naka to? Ay, Yan. kasali ako dyan. A few moments later. Okay. Yan, so nagpunta muna tayo ng kabilang bayan para maipadala yung ating order na damit. Kasi pag hihintayin pa natin yung mga ibang damit na ginagawa ni Ate Ems, ay aabutin tayo ng gabi. Baka hindi na tayo mahabol sa JRS sa Dagupan. Kaya punta muna tayo ng San Carlos. Yan. So welcome San Carlos. Yeah, shout out, mega love shout out kay classmate na Peter. Yan kaganda na ng lugar nyo. Kaso traffic ang nangyari. Yan, ngayon kailangan kong maghanap ng hanapin yung JRS kung saan park. Likod daw ng simbahan, sabi ni Ate Ems. So double check natin. Yan. Kaya iniwan ko muna yung mga ibang tinatahi ni Ate Ems dahil hindi pa totally tapos. Ako, nakakatakot na nasa likod ko truck. Baka hindi ako nakita niyan, masagi pa ako. Dalihan mo. Yan. Sabi ni Ate Ems, likod ng simbahan, nandun ang simbahan, kaya iikot tayo. Yan. Peter! Ay, Peter, bakit ang traffic dito?
Yan, no? Yan yung lugar nyo, di ba? And traffic. Oh, kaya pala merong merong burol. May ano bang tawag dyan? Shit, sinasabi ko namatay na yung motor. Ha, naabutan tayo kaya hindi tayo pwede sa traffic dahil mamamatay talaga yung makina ko. Alright, buti na lang lumuwag na. Ay grabe. Sana maka-andar na yung motor natin. Kawawa naman tayo kung magtutulak tayo. Tayo na tayo guys. Hoy Bon, ba't ka nandito sa San Carlos? Right, so biyabiyahin na tayo. Sana umandar tong motor. Ang layo natin sa Dagupan. Yan, babalik pa tayo ng babalik pa kasi ako ng ng Malasiki. Aray ko. Yan ayaw mandar. Patay tayo dyan. Ay. Yan, so na-deliver na natin yung mga damit na papuntang Iloilo at Zambales, no? So babalik tayo ng Malasiki para kunin natin yung tinatahi ni Ate Ems. Yan, kaya tutuloy na tayo mga kapatid. Okay, magpapaalam na. Pwede ata dito. Ayan. Di sana tayo mahuli. Right. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga sumusuporta sa ating YouTube channel. No, maraming salamat. At laging tandaan, lagi po tayong mag-iingat sa ating mga lakad. No, lagi tayong magdasal. Alright, so ride safe always. Babush!